Diba? Tapos na rin. Yan. Siyempre, yan. Maalala mo yung, ang unang maisip mo, maalala mo yung crush mo. Yan. Yung crush mo. Yan. Ano pa? Maalala mo yung crush mo sa school, sa trabaho. Diba? Hindi po. Yan. Are you in love with the Lord? Yun po yung topic natin nung nakaraan. Pero, iba naman po ngayon. Alright? Title po natin, ang title po ng message natin ngayon is Dangerous Love Affairs. Yan. Mga, ano bang sa kanya? Pag dito sa atin, yung bang kaya kong gawin lahat para lang sa pag-ibig. Yan. Kaya kong, ano yung sinasabi nila dati, susungkitin ko ang buwan. Lalanguin ko ang dagat. Hindi po. Alright? Doon po, sa binasa natin, very clear po, this is the first and great commandments ng Panginoon. Right? Ano po yun? And thou shall love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind, and with all thy strength. This is the first commandment. Alright? The Bible is very honest and balanced book. Right? Hindi lang po natin mapapakinggan o mapapakinggan through preaching or through the Bible na babasahin natin yung mga puro mabubuting halimbawa. Alright? Nagpapakita rin po ang Bible ng mga negatibo. Mga negatibo, hindi para tuladin natin, ano bang Tagalog na? Para gayahin natin, kundi negatibo para makita natin kung ano yung mga mali na hindi na dapat natin gawin. Alright? Ito po, in the Bible, may tatlo tayong example. In the Bible, we find how Samson engaged in dangerous love affair with Delilah, which led to his downfall. Judge chapter 16, verse 15 and 17. Judge chapter 16, verse 15 and 17. Basahin ko po nito. And she said unto him, yan, maganda nyo, basahin nyo po ito. Ito yung pinasa Sunday school din ng mga Sunday school teacher, di ba? Verse 15, and she said unto him, how canst thou say, I love thee, when thine heart is not with me? Thou hast mocked me these 3 times, and hast not told me wherein thy great strength lieth. Right? Ito si Delilah. Right? And it came to pass, when she pressed him daily with her words, and urged him so that his soul was vexed unto death, that he told her, ito na, ano ba yung sikreto ni Samson, bakit siya malakas? Diba? Hindi kasi ako nag-Sunday school ng bata ko, yung alam ko talaga yung muscle lang siya, yung bodybuilder. Pero tsaka ko lang na-realize no, na may tinatago siyang atin. Kaya maganda pa lang. Hindi. There have not case rate, verse 17, that he told her all his heart, and said unto her, there hath not come and razor upon mine head, for I have been Nazarene unto God from my mother's womb. If I be shaven, right, then my strength will go from me, and I shall become weak and be like any other man. Yun po ang kalakasan ni Samson. Ano? Yung buhok. Ha? Yun po, Samson. At yun po, pagbabasahin natin to, doon na po nagsimula yung pagbagsak ni Samson. Alright? Isa pa pong halimbawa. How Solomon loved too many pagan women which turned his heart away from God. Mababasa po natin yan sa 1 King, verse 11. Alright? Next. And how David's love for Bathsheba led to the sin of adultery and the murder of Uriah, Bathsheba's husband. All these are just few examples. Buksan po natin dito sa 2 Samuel. 2 Samuel chapter 11, verse 2. Ito, basahin ko muna yung verse 2. And it came to pass in evening tide that David arose from off his bed and walked upon the roof of the king's house. And from the roof he saw a woman washing herself, and the woman was very beautiful to look upon. Yan, na-love at first sight si David. Di ba? Na-love at first sight siya kay Bathsheba.
Alright? Yung bang, yung dahil sa nalabat percent siya, wala na siyang king siya eh. Wala na siyang pakialam. Pero alam niya na may asawa siya. Right, buksan natin dito sa verse 14. Tuloy natin sa verse 14. And it came to pass in the morning that David wrote a letter of Joab. Ito na, yung gusto niyang papatay sino? Yun. In the morning, David wrote letter to Joab and sent it by the hand of Uriah. And he wrote in the letter saying, set ye Uriah in the forefront of the hardest battle and retire ye from him that he may be smitten and die. Yan. Kung bang nag-inuman, parang nag-inuman lang tayo kagabi. Parang gano'n yan. Pero king nga po si David. Right? Para ma-solo niya si Bathsheba. Maangkin niya si Bathsheba. Nalabat percent siya kay Bathsheba. Gumawa siya ng paraan para hindi siya yung mismong pumatay. Pero gumawa siya ng paraan para mapatay si Uriah. Uriah. Yeah. And it came to pass when Joab observed the city that he assigned Uriah unto a place where he knew that valiant men were, and the men of the city went out and fought with Joab. And there fell some of the people of the servant of David, and Uriah the Hittite died also. Alright? So yun, nangyari nga yung gustong mangyari ni David. At nakuha niya si Bathsheba in a wrong way. For the first point po, may asawa si Bathsheba. Diba? Yun po yung ibig sabihin ng dangerous love affairs. Right? Mga halimbawa. Right? Yun. The 4 dangerous love affairs. First po are loving the praise of men more than the praise of God. Loving the praise of men more than the praise of God. Buksan po natin sa John chapter 12, verse 42 and 43. Nevertheless, among the chief rulers, also many believed on him, but became of Pharisees, they did not confess him, lest they should be put out of the synagogue, for they loved the praises of men more than the praises of God. Right? At di na po bago sa atin to. Hindi rin po tayo exempted dito. Right? Pag-uusapan natin ng flesh, di ba? Di lasag tayo. Di ba? Yung bang, yan, sa school, di ba? Pag tayo matalino, di ba? Sa isip natin matalino. Gusto natin tayo lang yung napupuri. Gusto natin na nasa atin lang yung atensyon. Di ba? Yung bang dahil doon sa papuri ng mga tao, nakakalimutan na natin ang Panginoon. Yan, sa trabaho. Gusto natin, tayo lang yung naiangat. Di ba? Hindi natin namamalayan na nakakalimutan na natin ang Panginoon. Right? Na meron yung Panginoon na always remind us. Di ba? Na sa kabila ng pinagdadaanan natin, nandyan pa rin ang Panginoon. Di ba? Na daming temptation sa ating buhay, marami tayong hinaharap, nandiyan ng Panginoon na gumagabay pa rin sa atin. But still, di ba? We are taking, di ba? Hindi po lahat, but some, di ba? Loving the praise of man more than the praise of God. Here Jesus was preached from, buksan natin dito sa Isaiah chapter 6, verse 9 and 10. Here Jesus was preaching from, and he said, go and tell these people, hear ye indeed, but understand not, and see ye indeed, but perceive not. Make the heart of these people fat, and make their ears heavy, and shut their eyes, lest they see with their eyes, and hear with their ears, and understand with their heart, and convert, and be healed. Right? Parang kanya. Sa Ilocano, base natin, nung bata tayo, pag pinagsasabihan po tayo ng magulang, siyempre papakinggan natin. Tama, mali. Siyempre papakinggan magulang nga. Pero hindi natin maiiwasan yung dadaan dito sa right, lalabas dito sa left. Right? Nagna dito'y bangir na lapay, di mo dito'y bangir na lapay. At yun po nangyayari po sa atin ngayon. Right? Yung bang
Yan, nandito po tayo lahat ngayon, nakikinig ng mensahe. Right? Nakikinig tayo ng mensahe, pero yung bang as in na nakikinig lang tayo. Oo, sabihin natin, naiintindihan natin, nagigets natin yung preaching. Pero yung power ng salita po ng Panginoon, yung Holy Spirit, hindi na po nag-work sa atin. Diba? Kasi nga, iba na yung purpose natin. Diba? Yung siguro, dahil sa sobrang galing natin, memorize ko na yung preaching na ng kapatid na yan. Alam ko na yan. Diba? Kaya, yung bang pagpupunta po tayo sa simbahan, let's humble ourselves. Diba? Katulad nga po nung pinipreach natin dito sa harapan na yun nga, isang magandang halimbawa yung panalangin. Pag makikiusap tayo sa Panginoon, let's humble ourselves. Diba? Pagkakausapin din tayo ng Panginoon, let's humble ourselves. Diba? Hindi naman maiwasan yun. Meron at meron pa rin, diba? Pag nagsasalita yung nanay mo, naiirita ka, diba? Nanay, tatay mo, guardians mo, diba? Alam ko na yun, paulit-ulit kang sinasabi na mag-iingat ako sa kalsada. Diba? Pero, yan po yung mga halimbawa. Yun po yung tinutukoy dito sa Isaiah. Diba? Yung bang na-influensya na tayo dun sa kamunduan. Diba? Yung bang napakabanal natin sa loob ng simbahan. Pero pag nasa labas na nga, yung bang puring-puri tayo dito sa loob ng simbahan. Pero pag nasa labas na tayo, tao naman ang pumupuri sa atin. Hindi naman po hindi porket na tayo ang pinupuri, parang pangit na pagyan. Hindi. Meron din yung pagpuri na pinupuri kita dahil nandiyan ka sa simbahan ng Panginoon. You are involved. Diba? Yun po. May mga way yan. Right? B. Sa number 1. How many who believe in Him did not openly confess Him. Right? Many who believe in Him did not openly confess Him. Yan po, ilang beses na natin sinasabi na maraming naniniwala pero hindi nila alam ang tunay na kaligtasan. Di ba? Tulad nga nung sinabi ko, yung sa crucifixion na pinapanood sa TV, doon lang nila kilala ang Panginoon. Right? Pero yung salvation hindi po nila alam. Kaya yung bang alam na nila, meron din na ilang beses na sa akin, ilang beses na akong sinulin. Diba? Susulin mo yung tao. Diba? Ako, na-share na sa akin na. Bakit nandito ka pa rin sa bar? Diba? Bakit nandiyan ka rin sa bar? Mga halimbawa po na gano'n, di ba? Yung bang narinig na nila pero dumaan lang sa kabilang tainga. Right? Why? Because we love the praise of men more than the praise of God. Second, we learned the truth but did not act upon it since we could not make a public stand for Jesus and we care more about our social standing than our spiritual state. Alright? Yan po, nakakalimutan na po natin to na pagdating sa trabaho, pagdating sa pag-aaral, syempre, maghahanap ka ng mapaglilibangan, di ba? Hanggang sa, hindi natin namamalayan talaga na yung bang pinapalaga natin, yung purpose natin, wala na sa Panginoon. Di ba? Alright? How we know such people? May kakilala pa tayong gano'n? Or tayo mismo? Alright? John chapter 7. Proverbs chapter 29 verse 25. Proverbs 29 chapter 25. The fear of man bringeth a snare, but whoso putteth his trust in the Lord shall be saved. Right? Second po na makikita natin dito, ano yung first? Loving the praise of man more than the praise of God. Second, loving money more than God. Right? Hindi na rin po bago sa atin to. Loving money more than God. 1 Timothy chapter 6 to verse 12. Yeah. But godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out, and having food and raiment, let us be therewith content. But they that will be rich fall into temptation and snare into many foolish and hurtful lusts,
which draw many destruction and perdition. For the love of money, ito na po yung palagi natin nababasa, di ba? For the love of money is the root of evil, which while some coveted after they have erred from the faith and pierced themselves through with many sorrows, but thou, O man of God, flee these things and follow after righteousness, godliness, faith, love, patience, meekness. Fight the good fight of faith. Lay hold on eternal life, whereunto thou art also called, and hast professed a good possession before many witnesses. That way, Paul called for godliness. Right? Godliness with contentment. Sa verse 6 po yan. But godliness with contentment is great gain. Yun bang makontento po tayo kung ano yung meron sa atin? Diba? Kung ano po yung binigay ng Panginoon sa atin, ng blessings, o kung ano yung meron sa atin ngayon, na kalagayan natin ngayon, matuto po tayong makontento. Right? Yung bang gusto natin, porque ikaw mismo, di ba, makakapagsabi sa sarili mo, uy, in-improve ko naman yung faith ko sa Panginoon, bakit nandito pa rin ako sa stage na to? Di ba? Parang kina-question natin ng Panginoon. Huwag tayong mag-asam, di ba? Huwag tayong advance mag-isip, di ba? Hayaan natin ang Panginoon na magbiyaya sa atin, di ba? Yung bang tinuturuan tayo ng Panginoon na maging kontento kung ano yung meron sa atin, di ba? Paano pag pinagbigyan tayo ng Panginoon, di ba? Yan, halimbawa, pag ako yumaman, tutuloy ko yung building doon sa ukap. Diba? Pag ako yumaman, tatapusin ko yung building doon sa ukap. Tapos maghahanap tayo ng lupa dito sa, hindi na lupa, building. Bibilihin ko yung SM para doon tayo mag-worship. Diba? Pag ako yumaman. Pero paano pag binigyan tayo ng Panginoon? Sige, pag bibigyan kita, yung yaman na sinasabi mo, bibigyan mo na kita ng 20%. Diba? Paano pag yung 20% na pinagkatiwala sa atin ng Panginoon, bigla tayong nawala? Diba? Yung 20%, paano pa kaya pag 100%, diba? Tinupad ng Panginoon yung pangarap natin. Yung wish natin para sa Panginoon, diba? Para sa will ng Panginoon. Pero pag binigyan na tayo, nandito pa ba kaya tayo? Diba? Yun po yung tanong doon. Pag pag-uusapan ng pera, yan, talagang wala. Yan. Kwento ko yung buwan. Pauwi ako nung nakaraan na yun. Pauwi ako, may napulot akong 1,000. 1,000, nagmumot. Dahan-dahan kasi ako magmotor. May napulot akong 1,000, lumilipad. Kung wallet yun, malapit lang ang police station doon. Ibibigay natin kasi alam natin yung information. Pero yung 1,000 na yun, hinantay pa natin. Baka man mag-post sa Facebook. Antayin natin. Yan. Yung bang pinagkalooban tayo ng Panginoon, diba? Na dapat yun lang. Huwag ka nang mag-asam ng iba. Hindi porkit nakita natin yung kapatiran natin na yung bang hindi naman faithful ito, bakit? Parang mas yumayaman siya kaysa sa akin. Diba? Mali po. Right? Loving money more than God. Right? Those who live in a way that honor God and are satisfied with whatever they have possessed, a healthy spiritual, this can help them through any life's difficulties. Right? Pag na-manage po natin kung paano tayo makontento sa ating buhay, automatic po yan. Kaya natin harapin kung ano naman yung pagsubok na ibibigay ng Panginoon sa atin. Kasi, kaya na natin i-manage, kaya natin makontento kung anong meron tayo. Diba? Hindi yung maghahanap ko, gusto kong bumili ng sasakyan. Diba? Yun po. Maging makontento po tayo. Letter B, He warned us with the risk involved in going after riches. Kaya po, makita natin yan sa verse 9. But they that will be rich fall in temptation and snare and into many foolish and hurtful lusts, which draw me in destruction and perdition. Right? Human nature is ever greedy and never easily satisfied.
Yung katawan po natin, kahit nasabihin mong, katawan natin to eh, di ba? Yung bang maghahanap at maghahanap ko yan, how much more po yung mga kapatiran natin natin. Di ba? How much more yung mga tinatawag nating best friends sa labas. Di ba? Yung bang, yan, yayayain kang lumabas, di ba? Yung bang nagkakayayaan. Right? Yan, buksan natin dito sa Proverbs 27 verse 20. Or Ecclesiastes chapter 6 verse 7. All the labor of man is for his mouth, and yet the appetite is not filled. Yung bang all the labor of man is for his mouth, and yet the appetite is not filled. Yung bang meron ka na pero parang nakukulangan ka pa rin. Di ba? Yung bang sa lasat mo mismo. Di ba? Yung bang may hinahanap ka pa rin. Yun po yung sa lasat. Di ba? Lalo pag hindi natin kilala ang Panginoon. Nasaan tayo ngayong Sunday na to? Di ba? O kaya nung gabi. Nagpa-practice tayo kumanta dito nung gabi. Nasaan ka nung gabi niya? Wala eh, Sabado nights eh. Sabado nights, party. Hindi po. Right? He warned us. Paul reminds us that money grabbing is surely a self-destructive approach. It is cause of erring from the faith and of countless sorrow in the lives of many and the peoples around them. Paul gives us the best solution to avoid this particularly dangerous love affair. It is found in 1 Timothy. 1 Timothy chapter 6. Yeah, 1 Timothy chapter 6 verse 11 and 12. Yeah. Fight the good fight of faith. 11 pa. But thou, O man of God, flee these things and follow after righteousness, godliness, faith, love, patience, meekness. Right? Fight the good fight of faith. Lay hold on eternal life. Right? Whereunto thou art also called and hast professed a good possession before many witnesses. Fight the good fight of faith. Right? Yung bang sa kabila ng maraming offer ang kabunduan sa atin, panghawakan po natin yung sinasabi ng Panginoon. Right? Panghawakan natin yung eternal life. Kasi, yan, sinasabi natin na tumanggap tayo sa Panginoon. Diba? Kung talagang tumanggap po tayo sa Panginoon, dapat nandito tayo sa simbahan. Pinupuri natin ang Panginoon. Involved po tayo sa ministry. Hindi lang 5 years, 10 years, or 20 years, tapos after 20 years, wala ka na. Diba? Yung bang, ibig sabihin, yung 20 years na hawak mo, invalid na yung eternal life. Parang maging panghawakan natin yung eternal life para hindi po tayo maligaw ng landas. Alright? Letter number 3. Ano po yung verse? Loving the praise of man more than the praise of God. Second, loving money more than God. Third, loving pleasure more than God. 2 Timothy chapter 3 verse 4. Pero basahin natin dito sa verse 2. For men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents. Okay. Hindi nga lang nilagay dito na disobedient. Dinugtungan niya rin po ito. Disobedient to parents. Unthankful, unholy, without nature affection, truce breakers, false, accusers, incontinent, fierce, despisers of those that are good, traitors, heady, high-minded, lovers of pleasures, more than lovers of God, having from off godliness, but denying the power thereof, from such turn away. Right? Pleasure means gratification of or delight, which is not necessarily wrong by itself, to occasionally relax and rest and relieve ourselves from the stress
and pressure of life is not wrong. Our body and minds actually need that. Yung bang hindi po pag sa pleasure, hindi porket pleasure, hindi exempted ang mga Kristiyano dito. Hindi tayo kasali dapat yan. Yung sa pleasure ng mga kamunduan, ito yung araw-araw na one day millionaire po sila. Diba? Hindi, araw-araw na may inuman, araw-araw na may party, araw-araw na yung bang kung ano yung nasa mundo. Yun na yung araw-araw na ginagawa nila. Alright, pag-iinom, paninigarilyo, ano pa, pang-bababae, ano pa, pang-luloko sa kapwa-tao na dito po yan sa 2 Timothy chapter 3. Alright? Sa atin pong mga Kristiyano, hindi po hindi po masama yung mamasyal. Di ba? Kung mapapansin po natin, meron tayong mga activities. Di ba? Out of town. Yan. Meron yung minsan, pupunta tayo ng Manila. Di ba? Hindi po pupunta tayo para ma-stress, mapagod. Nandun po tayo para mag-relax. Hindi mag-relax na mamasyal. Di ba? Mag-relax po sa salita ng Panginoon. Di ba? Yung bang pagod ka sa trabaho, di ba? Stress na stress ka sa trabaho, kailangan ko ng relax. Di ba? Meron yung pasyal, pero samantalahin natin pag-break. Kasi ganoon sa Manila eh. Yung break namin dati is 2 hours, 3 hours. Papalit pa si Pastor BMI doon. Pero pag wala siya sa mood, walang lalabas. O kaya kakain lang kami doon sa iaabutan na kami. Kasi bawal kumain doon sa lobby. Doon sa may hall nila sa may kalsada mismo. Tapos balik kagad. Start kagad. Yeah. Pero napasya na namin lahat ng mall doon sa Manila. Lahat ng uri ng mall. Sa atin, dalawa lang mall dito. SM Mall, Central Mall. Yun. Hindi po masamang mamasyal. Diba? Yung pleasure dito, hindi masamang mag-outing. Diba? Pag mapapansin nyo po, yung halimbawa, yan, church outing. Diba? Uy, stress ako sa trabaho, mag-outing daw ang church. Lalangoy ako. Diba? Siyempre, expect po natin yan. Merong activity. Yan, diba? Merong salita po ng Panginoon dyan. Yung para hindi mawala yung bang solo flight ka, may outing. Diba? Tapos lalayo ka. Diba? Para hindi ka makita ng mga kapatiran mo. Hindi ko. May mga activity yan. Para ma-relax tayo. Right? Yun po. Makikita natin dito yan sa Mark. Buksan natin sa Mark chapter 6. Mark chapter 6 verse 31 and 32. Yeah. And he said unto them, ako sulat po ng Panginoon ito, naka-marks. Come ye yourself apart into a desert place and rest a while. Diba? For there were many coming and going, and they had no leisure so much as to eat, and departed into this desert place by ship privately. Alright. B. But then again, there are always right and wrong forms of pleasures. Yan po yung sinasabi ko sa inyo kanina. Meron yung good na para sa pleasures natin, meron din yung bad. Yung bang pag nasobrahan mo talaga. Diba? Yung bang wine. Ay, alam. Isang bote lang naman. Isang can lang naman. Hindi pa rin po. Yung bang may church outing kayo tapos bibili ka ng isang case ng Red Horse. Pang-relax. Mali po. Yun. But then again, there are always right and wrong forms of pleasures. The wrong pleasures are those that fuel fleshly lust and provoke sinful desire. Yan po, buksan natin sa 1 Peter chapter 2 verse 11. Peter chapter 2 verse 11, sabi niya po rito, Dearly beloved, I beseech you as a stranger and pilgrims, abstain from fleshly lust, which wars against the soul. Galatians chapter 5 verse 16. Galatians chapter 5 verse 16. This I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. Okay? Walk in the Spirit. Diba? Hindi yung naglalakad ka dyan na parang zombie. Diba?
Yung nakainom ka na pala. Very clear po ito, walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Paano po natin may iwasan yung mga lust of flesh? Diba? Through the Word of God. Diba? Pagkikinig ng mensahe ng Panginoon. Pagbabasa ng Bible. Diba? Pananalangin. Diba? Saan ka nakakita ng nagbabasa tapos active. Diba? Active sa ministry. Tapos nagbabasa ng Bible. Diba? Marunong manalangin. Tapos makikita mo sa dan, umiinom. Diba? Yun po. Galatians chapter 5 verse 6. To assign and open, letter C, to assign and spend more times to personal habit or habits which tend toward carnality. Backsliding is so dangerous toward spiritual well-being than we could ever imagine. For example, yan, yung 4x4 versus Bible. 2x2 versus Bible reading. Anong pipiliin mo? Diba? Saan ka may inspire? Sa 4x4 o sa Bible? Sa Bible. Sa Bible, hindi sa 4x4. King's Bible. Bible reading. Sports and exercise versus sports and exercise versus praying and soul winning. Yan. Sa amin po dati, para maka-soul win kami, nag-cohan kami, nag-help kami ng sport fest. Nagbabasketball kami. Tapos, pag natapos yun, isosoul win namin. Yan. Maalala ko noon, doon kami sa may Tukmo dati. Bago pa lang yung Tukmo na yun. Ang in-charge pa lang doon si Brother Junjun. Richard Junjun. Islaw. Yan. Sinasamahan namin sila doon sa court. Mag-help siya ng liga. Pero bago magsisimula yung liga, may short devotion. Diba? Short devotion. Doon po namin. Hanggang sa doon nakilala yung simbahan doon. Diba? Parang nag-surrender na nga yung Katolik doon sa harapan natin. Naging daycare na lang. Simbahan din yun. Pero naging daycare na. Hindi na kinaya si Baptist. Alright? Sports, soul winning, TVs and movies. Yan, mga mahihilig sa series movies, diba? Action movies versus worship and personal helping in God's word. Diba? Yan, ano ba ang magandang panood doon ngayon sa sine doon sa SM? Sinong updated? Nahuli ko lang kayo. Yan. Letter D, according to the Bible, the love of pleasure is one unmistakable mark of this present evil and godliness generation. Yan po. Ano po yung first? Loving the praise of men more than the praise of God. Second, loving money more than God. Third, loving pleasures more than God. And lastly, loving self more than God. Hindi po mawawala sa atin po. Loving self more than God. 2 Timothy chapter 3 verse 2. 2 Timothy. Yan. Sabi ko rito, for men shall be lovers of their own selves. Diba? Covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedience to parents, unthankful, unholy. Yan. Wala nang ibang ginawa kundi mahalin ng sarili. Diba? Yan. Dahil mahal mong sarili mo hanggang ngayon, single ka. Joke lang. Yung bang na-obsess ka mismo sa sarili mo. Diba? Yung obsess ka sa sarili mo. Yung bang titingin ka sa salamin. Diba? Sasabihin mo, ang ganda kong lalaki. Diba? Ang ganda kong babae. Tapos mamaya ulit. Siyempre, may ginagawa. Tapos balik ka ulit sa salamin. Diba? Mabuong Ang din sa ganda kong lalaki. Yun, mga aspin na obsessed. Diba? Yung bang kung sa ngayon, mas ginagastusan natin yung sarili natin kaysa sa Panginoon. Yung bang mas binibigyan natin ng atensyon ang sarili natin kaysa sa Panginoon. Diba? Yun po yung dito. Loving pleasures more than God. Pleasures means gratification or delight which is not necessarily wrong by itself to occasionally relax and rest and
At sa kuha na pala tayo. Letter A. There is, yan, sinong nakakaalam nung kanta na The Greatest Love of Love? Favorite song ko ng nanay ko eh. Yung The Greatest Love of All. Alam ko yun, nahihiya lang ako. The Greatest Love of All. Sa tingin nyo, tama ba yung message niya ron? Kasi sabi doon, yan. This hit song accurately expressed the worldly kind of love. When one of its lines, it says, sabi ko ron sa lyrics, yung sa may chorus, learning to love yourself. Diba? Wala namang masama ron, pero may dinugtong siya. It is the greatest love of all. Oh, really? Greatest love of all, yung mamahalin mo yung sarili mo. Diba? Mali po. Right? John chapter 15, verse 13. John 15, 13. Ano pong sabi dito? Greater love hath no man, that is that a man lay down his life for his friend. Right? Greater love hath no man, that a man lay down his life for his friend. Sino po yan? Si Jesus Christ po. Yung namatay siya, pumunta siya dito sa mundo. Diba? Sinalo niya lahat ng kalokohan natin, kasalanan natin. Namatay po siya sa krus ng Kalbaryo para sa kasalanan natin. Diba? Saan ka makakakita ng kaibigan na ganun pagdating sa problema, di ba? Ito nga, hindi mo pa nga kilala ang Panginoon. Hindi pa natin kilala ang Panginoon. Niligtas na tayo. Di ba? Di ba? Siya yung totoong kaibigan natin. Hindi yung kaibigan natin sa labas. Di ba? Na kaibigan sa inuman. Di ba? Kaibigan, tama ba? Kaibigan sa inuman. Mali po. Di ba? Ang greatest love po na makikita natin, isang Panginoon. Si Jesus Christ lang. Hindi yung katabi mo, hindi yung asawa mo. Di ba? Ang Panginoon lang po. Ang magandang halimbawa ng greatest love. What's a big difference po doon sa sinabi ng lyrics? Di ba? Yung mas greatest love yung sa sarili mo. B. God hates seeing men loving only themselves and the earthly things that please them. God hates seeing men loving only themselves. 1 John chapter 2. 1 John chapter 2 verse 15 and 16. Love not the word. Very clear po yan. Love not the word. Kung ano po yung nandito sa kamunduhan. Right? Neither the things that are in the world. If any man love the word, the love of the Father is not in him. Yan. Diba? Sino bang mahal mo? Diba? Are you in love? No, sa next, doon sa first na ko natin. In love po ba tayo sa kung ano meron sa atin ngayon? Cellphone mo na anong tawag mo? Unang labas. Diba? Latest. Oh, yun pala ang English, no? Latest. Yan. Latest na cellphone, di ba? Pag meron ulit kinabukasan, binta mo kagad yung isa, bili ka ulit. O yung latest na sasakyan. Ferrari. O ano ba? Di ba? Kung ano yung mundo. Di ba? Ano yung pinagpupukusan mo sa mundo. Di ba? Katulad ngayon, Sunday. Anong pinapanood? Showtime. Di ba? Hindi na mamatay ang Showtime, nasa YouTube na sila. Ano pa? Wedding shape. Diba? Ano yung pinagkakabalahan natin na against the Lord, diba? Against sa kalooban ng Panginoon. Diba? Sugal, diba? Ikaw ang pasimuno ng sugal. Diba? Yun po yung mga halimbawa. Anong sabi dito sa 15? The love of the Father is not in him. Right? Kung ano yung pinagpupukusan mo sa isang bagay, ibig mas pinagpupukusan mo yung kaysa sa Panginoon. Diba? Hindi, magbabasa ako ng Bible. Magbabasa ako ng Bible 5 minutes. Pag natapos, nagbasa ka. Good ka, nagbabasa ka. Magbabasa tayo. Pero 5 minutes, tapos na. Yan ako. Hanggang ka makatulog na tayo. Diba? Facebook, nakakailang oras.
2 hours, 3 hours. Di ba? Yun yung pang-relax natin. Di ba? Tama ba? Verse 16. For all that is in the world, that lust of flesh, and the lust of the eye, and the pride of life is not the Father, but is of the world. O yan. Kung iniisip natin na, yan, halimbawa may, may nahulog na wallet. Nagpa-market ka, may nahulog na wallet. Yan. Oy, may blessing ang Panginoon. Binigyan niya ako ng wallet na may laman. Parang mali. Diba? Hanapan natin, ibigay natin kung ano yung tamang way para maibigay sa may-ari. Diba? Hindi porkit nakapulot tayo, oy, may blessing. Diba? O kaya, hindi napulot, hanggang sa mga sanay ka ng mandukot. Yun, level 1, yung pulot. Tapos level 2, dukot. Diba? Yun po. 1 John chapter 2 verse 15-16. Let us see, the sin of loving self and the world causes even preacher and missionaries to leave God's precious work and people. Yan. Kahit pala mga involved sa ministry, kahit preacher po, kahit pastor, hindi po exempted dito. Buksan natin dito sa 2 Timothy. 2 Timothy chapter 4 and 10. Anong sabi dito? For Demas hath forsaken me, having loved this present world, and is departed unto Thessalonica. Yan. Isa po siyang involved sa ministry. Diba? Part po siya sa ministry when the time nila Apostle Paul. Diba? Nila Jesus Christ. Pero anong pong nangyari sa kanya? Nasilaw siya sa kung ano yung meron sa kamunduhan. Ano po sabi dito sa verse 4? And Demas had forsaken me. Diba? Marahil sabihin natin, hindi ako alis sa poder ng Panginoon. Paano kaya pag pinuforan tayo? O kaya nahanap ng jablo yung kiliti natin? Diba? Sa akin yung sports car, yung red. Malay mo baka pag biglang dumating dyan, diba? Diba? Paano pag nahanap ng jablo yung kiliti natin? Nandito pa ba kaya tayo sa ministry? Diba? Ang bang nanalangin ka ng sports car na red, kala mo biyaya ng Panginoon, pero biyaya pala ng jablo. Diba? Ayun, sa nakuha mo na, wala ka na sa ministry. Diba? O yun po. As a conclusion po, yan. Buksan natin dito sa James. Last na bukas natin po. James chapter 4 verse 4. Ye adulterers and adulteresses, know ye not that the friendship of the world is enmity with God? Whosoever therefore will be unfriend of the world, very clear po, is the enemy of God. I hope po na itong dangerous love affairs po natin, diba? Yung pinapahalagahan natin, yung minamahal natin sa ating buhay, diba? Yung sa pleasure ba, diba? Sa bagay ba na pinagpupukusan natin yun, diba? O yung mga puri ng tao sa atin, diba? Hindi po natin masasabi yan. It's between us, diba? It's between you and God po. It's between me and God. Hindi po natin masasabi sa kapatiran natin. Oo, yung masabi natin, I am blessed. Diba? Pero, totoo po ba na blessed tayo sa salita ng Panginoon? Totoo po ba na may power, diba? Na kinausap tayo ng Holy Spirit sa ating buhay? Alright. Tumayo po tayong lahat. Tayo mo na lang. Lord, once